Yung asawa ko, walang trabaho ngayon. At bukas, so wala siyang trabaho bukas. So ako dito, naghihintay lang ako, nagulat yung taon ko. Kung kanos siya mo atos kwarto. Natulog. Natutulog na sa couch. So ngayon, gigisingin ko naman yan para punta sa sa kama. And then, alam nyo bakit pagod yan? Kasi ngayon buong araw, kami kahit saan napunta. And then bukas meron na naman daw plano magpunta sa yung lisensya niya. Kailangan niya siya magpa-medical. Kasi okay, hindi naman expire daw. Pero sabi niya, kailangan daw niya ng class A na class A man yung lisensya na. So ngayon, ayaw daw niya, kailangan niyang medical para hindi daw mabalik sa yung parang regular na driver lang. Kasi yung driver's license niya, pang license sa mga mag-drive og truck. And then sabi ko, bakit ka naman, okay lang naman, huwag ka nang magpa-medical, ibalik mo yan sa regular na driver's license kasi hindi ka naman magda-drive ng truck. Sabi ko, hindi mo nga ako dinadrive, nga hauler ko. Okay. Halat din uklak na, uy. Halat din uklak na, Jud. Han? Anong trabaho bukas? Taparan mo ko dong. Nas dudong tummy. Oh, masakit daw yung ulo niya. Good morning guys! So ngayon mayroon tayong itlog na regular sa tindahan at yung itlog na nabili natin sa vet na sabi pa nila yun daw yung mga manok nila na nandun sa labas ng bahay nila nag-iitlog-itlog. Ito po ang sa store, ito po yung organic na talagang nangingitlog yung manok nila sa labas. Yun. So ipakita ko sa inyo ang difference, no? Kasi so ito po yung galing sa store, hindi siya organic ha. Orange siya guys, kumpara sa yung nabili ni Tami sa akin na organic daw. Sabi pa organic daw, hindi siya orange. Orange siya pero pale na orange. So let's see kung anong diferensya, kung totoo ba yung sabi nila na kasi alam ko yung mga itlog sa Pilipinas na talagang galing sa madumi pa mga labs, no, kasi nga hindi nila ginuhugasan. Hala, parang parehas-parehas lang guys. Parang parehas lang. Hala, ito yung itlog sa Parang parehas lang. Mas orange, mas pa siya, mas orangey pa ito Bakit? Kibat, bakit? Mas orange pa ito Pare-parehas lang silang guys. Mag-response lang ako sa nagsabi na yung sa mga comment na, di ba naggawa ako ng reels na may nagtatanong kung nandun ba yung pangalan ko sa titulo ng bahay. And then sabi ko, hindi ko talaga makakalimutan na kasama ako sa titulo kasi ang dami kong pinipirmahan. Yun. Alam nyo, sabi pa nila, binabasa mo ba yung pinipirmahan mo? Baka ano na yung pinipirmahan mo? Baka nagsasabi na doon na wala ka ng karapatan sa mga ari-arian. Anong ari-arian? Hindi naman mayaman itong asawa ko. Kung gano'n naman yung mga mindset natin o mga puro na lang tayo pagdududa, huwag na lang tayo mag-asawa. Yun na lang, simple. Kung puro na lang tayo pagdududa sa ating asawa, huwag na lang tayo mag-asawa. Mabuti pang mag-isa sa mundo kung puro lang tayo pagdududa. At yung time na yun, nung nagsasign ako ng mga papilis, mga loves, alam nyo, ang daming tao. Alam, binabasa na yun ni Tami pagkatapos niyang before siya nag-sign, binabasa ni Tami. And then, before binigay ka Tami, ini-explain kung ano yun. Then, tinitignan ni Tami kung tama ba yung sinasabi nila. Alangan naman ako guys, magbasa ako one by one. And then, kung hindi ka naintindihan, mag-google pa ako, di ba? Nakakahiya naman. Ang tagal-tagal nga ang mga proseso na yun at tagalan ko pa talaga kasi gusto kong magbasa. Kung ganyan man yung buhay natin, na puro na lang tayo pagdududa, kahit pag-sign kasi sabihin natin, baka hindi. Guys, kung wala akong karapatan guys, okay lang guys, ito yung totoo. Kung wala akong karapatan, kung mga sinasaynan ko, kung totoo man yung mga utak na mga ganyan, okay lang sa akin mga labs. Okay lang, guys. Mga lang ito, pangkalibutano, no? This is wordly. Pangkalibutano lang ito na gamit. Huwag tayong focus palagi dyan. Kasi pinupokus natin yung sarili natin. Oy, Ginoo, kung meron akong malaking bahay. Yun parang andyan ka na mamamatay. Parang hindi na babalik ang Panginoon at yun na lang yung buhay mo, bahay. Or mga ari-arian, or mga kayamanan, or mga alahas mo dyan. Kung ganyan yung focus natin, mag-inusara na lang tayo sa buhay mga labs. Mag-isa tayo, no? Kung ganyan yung mindset natin na, baka anuhin ito ng baka wala akong karapatan, baka yung sinasaynan ko, wala akong makukuha na isang kuting. Wala akong makukuha ng isang, okay lang kung kuting, masaya pa ako mga labs kung meron akong kuting. Wala akong isang duling, no? Okay lang, naduduling, tama ba yun? Isang pini, isang sintabo, wala. Okay lang sa akin guys, promise, promise in my heart, wala, okay lang sa akin. Okay lang, ibalik mo ako doon kung saan ako galing. Kaya ko guys, kaya ko. Kasama ang pag-guide ng Panginoon sa akin. Basta andyan yung Panginoon sa ating tabi. Okay lang, wala man dahil ni asin. Wala man dahil ni asin mga darling.
Kailangan natin ng asin at paminta. So yun, okay lang sa akin. Napapagod ng akin. Ano, okay lang sa akin. Wala akong problema. Si Tami ayaw ng kanin. So gusto niya itlog lang. Masaya na siya mga love sa itlog. Initin ko lang po ito. Alam nyo, real talk tayo mga loves. Alam nyo bakit kung nasasabi ko? Bakit nasasabi ko, nasabihin ko na balik to zero ako? Or meron naman akong bangko. Meron naman akong sa akin, kahit konti lang yun siya. Yung savings ko, kung ibigay niya sa akin, okay lang. Pero wala naman akong iniisip na talagang totoo magkahiwalay kami. Or kung may nagsasabi din, doon sa comment section na, ay, pinatay na nila yung asawa ko mga loves sa mga ano. Tungkol lang sa titulo, pangalan sa titulo. Nandun na yun na marami nang nagsasabing RIP. Marami nang nag-ingon na pag mawala, mistake ko. Baka yung pinipirmahan ko pagdating ng panahon, binigay na pala nandun pala sa mga kapatid o sa anak. Adoy, nagkaanak na tuloy si Tami. Ang daming anak ni Tami sa mga utak ni Marites. Basta may mga magsasabi na, bakit okay lang sa'yo? Ano kahilo? Okay lang naman talaga yung mga loves. Hindi naman yan big deal. Kasi mabubuhay naman ako. Ito ha, real talk ko kayo. Ito ha, ang real talk sa mga Marites. Real talk sa mga Marites. Kung magkahiwalay kami, hindi yan mangyayari. Kung magkahiwalay kami, or kung mawala ako, hindi natin alam kung sinong unang mawala, no? Kung mayroong mawala sa amin, alam nyo, mabubuhay ako mga loves. Mabubuhay ako. Alam nyo bakit? Nag-vlog ako at saka sa daming Marites ng Pilipinas at gusto malaman kung anong next episode ng buhay ko without my partner, or kung si Tami, kung mag-vlog si Tami, kung i-continue yung itong videos ko. Kasi sabi ko, Tami, kung mawala ako, i-continue mo dong, mag-vlog ka dong, kasi sayang, no? Sayang ang mga Marites. Maraming maging Marites. Baka marami pang gustong magkaano sa'yo, makipag-asawa sa'yo, sabi ko. I-continue mo kung ako ang unang mawala. I-continue mo vlogging kasi ang daming mga Marites, real talk ka. Gustong malaman kung sino yung next partner, kung anong ganap sa buhay pag walang partner. O, diba? Vlogging. Ganyan yan siya. Totoo, ha? And then kung ako naman yung andito, ang dami ding kaya kong mabuhay kasi itong mga Marites. Diba? Gustong malaman ang buhay. Ganyan lang yan. Real talk. Sabihin ko pa sa inyo na totoo naman talaga yan. At isa pa, kung mangyayari man yun, hindi man ako pabayaan, mister. Hindi man ako, pero kung wala talaga, kung yung mga utak ninyo, sinasabi ninyo na, baka yung mga pinipirman ko wala ako makukuha, okay lang din sa akin mga loves, kaya ko, magtrabaho ako, or mag-vlog ako, yun, di ba? Hindi maraming maging Marites, ano nang buhay ni Mary Ann, ano nang next, o di ba? Ganyan yan. Aminin man natin mga loves, doon tayo sa mga vlogger na mga may issue sa buhay, or anong ganap sa buhay, or ano kayang next nito, kung mawala or kung maghiwalay sa partner, o di ba? Ganyan eh. Hindi, baka magkaroon ito ng ibang kasyuta, o di ba, ka-partner, o ano kayang look, o di ba, magkumpara-kumpara agad, o di ba, ganyan yan. Ganyan ang totoong buhay dito sa mundo. Mga Marites is life eh. Doon nga kumikita yung mga vlogger, most of them are sa mga Marites. Diyan na natin ang itlog. Itlog. Cheese ang ni Tami. Love? Honey? Ito, di man dyan mo tubag ba? Di pa, nako, uwi, malagi niya akong na ba? May tiwala naman tayo, tayo sa ating asawa. Huwag tayo puro iniisip, wala tayong makukuha nito. Di ba? Bumibili na nga kayo ng bahay para sa future, mag-isip ka pa kung ano kayong makukuha ako, baka yung pinipirmahan ko wala akong makuha. Adoy, Ginoo ko, nag-una man si Inday. Ang daming talagang advanced thinking. Ako mag-advance man ako mga loves, pero ang pinofocus ko is wow. So very lucky kasi bumili kami ng bahay, so that means he's thinking for our future, ganun. Hindi yun, ano kayang pinipirmahan ko, baka pag matigok ito siya, wala akong makuha kasi hindi pala yung pinipirmahan ko, mali pala, o diba? Ganyan lang yan. Ang mga iniisip ng mga tao, ganyan. So yung mga tao na puro pira lang iniisip o anong makukuha, yun siya. Han? Adoy, di man din mo tubag, kapuya, kapuya aning magluto niya, di man tatubagon. It's time to harvest. Ang dami na kasi yung sitaw na naman. Kuha na naman tayo ng sitaw mga darling. Look, ang sitaw. Uy, may meron tayong sitaw. Kahit maginaw na ang gabi guys, meron pa rin tayong nakukuhang sitaw. Diba ang saya ng buhay? Ang dami lang talagang tawag dito. Maghanap tayo meron dito sa ibabaw.
And meron dito, oh look. Ito, kunin natin ito. Ilagay natin ito dito. Ito guys, ito yung mga dahilan kapag ito na yung mga rason kung bakit kinukuha na siya kapag sobrang ginaw na. Kasi look, ang iba hindi talaga masaya. Look. Oh, ito oh. Dwarf na. Dito din oh. Nag-harvest ako the other day ng kamatis. And then, marami na namang hinog. Oh, tingnan niyo. Aray, ano yung lumilipad? Look, marami na namang hinog. At yun. So, ito oh. Di ba oh, ang haba. Pero yun. Ang haba ng iba. Ang iba hindi. Yan, meron pa dito sa baba. Huwag na natin kunin yung sobrang liit. Kaya pa yan. Oh, nagtatago oh. Oh, di ba nagtago. Diba? Okay, here. Itong sitaw na to, kahit ano siya, hindi ko gusto masyado. Itong sitaw is maganda pala talaga. Maraming nagsabi sa akin na mas maganda daw ang sobrang green na sitaw kaysa light green. Maraming nagsasabi maganda daw ito kaysa light green. Masarap daw. Masarap naman talaga siya. So, ngayon ko pa siya na patunayan na okay pala siya, no? Hindi pala siya, kasi ang light green, very, madali siyang mamatay. So, yun. So, next year, na-notice ko madaling mamatay kasi ito, dito, oh, nag-yellow na doon, mga dahon. Yun yung light green na, na sitaw. Ito pa, oh. At ang ating maliit pa yung ating tawag nito guys. Maliit pa siya. Look. Ito hindi siya masaya kasi hindi siya nainitan. No? So, yun ang meron dito. Ayan. Kunin na natin. Alin pa ba? Ang daming ating harvest mga loves, oh. Diba? Sige. Yun mga darling, masaya lang talaga kapag mayroong tanim. So yun. Nahihirapan na ako mga loves. Alam nyo bakit? Yung freezer ko, alam nyo naman na puno. And then, nahihirapan ako dahil nga marami na akong kamatis, marami-rami na din yung string beans nandun sa freezer. So, ngayon, hindi ko na maano kung anong gagawin. Ay, yun na lang. Gata na lang na ako ni guys. Bakit kasi? Pahirapan pa yung sarili. Kainin, oy, susino. Ang aking freezer is puno. Wala na akong malagay kahit kamatis. Yung tinapon ko na nga yung very old na karne na binili ni Tami. Few years ago na yun at saka talagang sirang-sira na. So, yun na yung para malagay lang yung kamatis ko. Kasi ang dami kong kamatis. Nandun pa. Nag-harvest ako the other day. Ngayon, ang dami na naman. So, hindi ko talaga alam kung mahirap mag-apas. Nag-apas ko ba o ginarvest ba? Taon po ning basta mag-garden lagi. Daghan yun kay tay ma-harvest jud. Taon naman yun nato ni be. Wala na masudlan. Wala na akong malagayan doon sa aking freezer. Sa isang freezer, wala. Sa flat na freezer, puno na. Puno na lahat. Pati dito sa taas, kasi half it dito, oh, meron dito sa ilalim ng refrigerator. Puno. So, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin sa kamatis. So, ito, gataan ko na lang ito with munggo. So, guys, dahil sa hindi ko alam kung meron pa akong pusit. Parang wala naman akong pusit na natapos ko na. So actually, thankfully natapos ko na before ko nakita yung video na ganyan pala mag-process ng kung paano gumawa ng pusit na dried pusit. Mas mabuti pala yung mga fresh na lang yung mga kinakain natin. Bakit pa tayo yung mga
Sus, ano ako mga loves, iba talaga tayong mga Pilipino ba? Hindi man ang iba, hindi man ganyan daw. Sabi pa ng iba, ganyan daw sila paggawaan, pero hindi daw ganun ang paggawa. Parang simple lang pagkasabi niya, hindi man ganun ang paggawa. So parang nagduda pa rin ako, baka ganun din yung mga ginagawa. Sapatos at paa with medyas. Sim lang. Sim lang yun. Nakapaa pero with medyas. So safe yung ano, maorgi hapong istoryaha. Uy, gitamak-tamak man taon to slapok to medyas. Ay, ginart. Nakatawa man ko eh. Yung si Pusit ba, nakita niyo yung video? So ngayon, talagang iniisip ko mga loves kung anong gawin kasi sabi ko lutuin ko. Wala na pala akong gata sa lata. Kasi ganyan po dito kumuha ng gata. Kailangan bumili ng lata. Kaso wala na pala ako. So sabi ko sa sarili ko, paano na ito? So ngayon, inano ko na siya mga loves. Nilinis ko na lang siya. And nagpunta ako sa baba mga day. Nagtapon ako ng very old na sira na sobrang dry na nakakarne.